Happy Mother's Day po sa lahat ng mga nanay. Kaya pluralize po yung mothers natin. And binabati po natin lahat-lahat ng mga nanay sa kanilang special na araw. Lahat ng mga nanang, inang, nanay, mami, mamshi, mamski, mudra, anumang katawagan, basta nanay po yan. So, happy Mother's Day. And blessed day, everyone. Again, this is your brother in Christ, Jose Ronnie Perez Cariaga. At nagbabalik po tayo. And this is our live stream for May 14, 2023. Let me start by saying first from NIV, 2 John 5 and 6. And this is love, that we walk in obedience to his commands. As you have heard from the beginning, his command is that you walk in love. May the Lord bless the reading. Muli, binabati po natin ang ating mga nanay at muli, binabati din po natin ang lahat ng mga kapatiran natin na walang sawang sumusubaybay, tumutulong, sa lahat-lahat ng mga kaibigan po natin, sa lahat-lahat ng mga nagpapaalam na gagamitin ang broadcast na ito sa anumang kaparaanan. Okay lang po, go lang po. And may the Lord be glorified and may His name be praised sa pamamagitan ng broadcast na ito. At sa anumang mga leksyon na pinipresenta po natin, sana ang pagpapala ay sumasa ating lahat-lahat. Muli, nagpapasalamat po ako sa pagsuporta, sa pagtangkilik, at nagpapasalamat po ako sa mga nagla-like, nagko-comment, at nagsasabi sa akin, kahit na yung iba personally, na nagsasabing, pinapanood po namin, Pastor, nag-a-appear po lagi yan sa aming mga, ano ba tawag natin doon? Mga post sa umaga ba yun? Or things like that. Anyway, let's move on. This is now making the invisible visible, part 12 na po tayo. At sa parting ito, pinag-uusapan na po natin nga, gusto nating maging visible yung salitang love. And we have seen that in the New Testament, the love, tatlo ang nagsulat doon na talaga namang they dealt so much on love. Si Paul, si John, who wrote 1/3, no? Si John, ng kanyang mga nilalaman ng kanyang buong 1/10 of the New Testament, 1/3 doon kay John. And it deals on love. Ang Panginoong Jesus, ipinakita niya sa atin maliban sa kanyang mga turo, even sa kanyang mga halimbawa, deal on the topic, love. So, nasabi nga natin last time that yung presentation ng love is multifaceted. Ibig sabihin, iba't ibang anyo, iba't iba ang approach, iba't iba ang paraan, iba ang paraan ni Paul, iba ang paraan ni John, iba din man sa Panginoong Jesus. Bagamat aamin man nila o hindi, natutunan ni John at saka ni Paul ang lahat-lahat ng mga ito sa greatest teacher that ever lived, at yan nga ang ating Panginoong Jesus. Last time nakita natin, through Paul's writings, nakita natin that he dealt with love on the topic love. Ang dealing ni Paul, ang paraan ni Paul, ang presentation ni Paul is universal. Sino nga ba ang hindi makaka-alam ng 1 Corinthians 13? Love is patient, love is kind, love is love, and then tuloy-tuloy na yon. And sometimes, conceptual din. Para kay Pablo, ang konsepto ng pagmamahal ay bagamat ibinigay niya sa ganitong paraan, ginawa niya naman ng personal application na sinasabi niyang, ako yung most unlovable person that I have been loved. Ako yung hindi loving na person, hated by Christians, hated by the brethren, yet nabago because of the love of Jesus. So, makikita natin na yung presentasyon nga ni Paul nung ginawa natin, tunay nga namang nakita natin yung love na nagkaroon ng laman, isinabuhay sa pamamagitan ng buhay ni Apostol Pablo. This time, puntahan naman natin si John. Hindi lang naman yung love ang punto lagi ni John, kundi kung titingnan natin maigi, and this is from, practical tsaka relational, noong tinalakay ni John ang kanyang
sa kanyang mga sulat kung patungkol sa love. It seems to me, sa ganang akin ha, na si John is very practical and relational in dealing with love. In what way? One may ask. Because when he dealt with love, even if he writes, he has written about what Jesus taught about love, laging ang focus niya at seems like ito yung makikita natin na prinsipyo na nakasulat talaga doon sa kanyang mga writings, nakafocus siya on family and friends. Anong ibig kong sabihin? Listen, when you be reading the Gospel of John and even the writings of John, 1 John, 2 John, and 3 John, makikita natin lagi yung mga terms na my dear friends or little children or may gagamitin siya, my dear lady or friend ang ginamit niya sa ibang mga translations. Yet makikita natin ito na relational, yung approach ni John pagdating sa love. Kaya nga, paulit-ulit nating mababasa, makikita ang mga bagay na to, we must love each other or one another. Sa ibang mga termino, one another kanya ginagamit. Love comes from God, and when we love each other, it shows that we have been given new life. We are now God's children, and we know Him. 1 John chapter 4, verse 7. Uulitin natin. Practical, relational, ang pagtalakay ni John when it comes to love. Bakit naging practical tsaka relational? Makikita natin sa mga susunod na mga discussion natin. Okay. So when we look at John, inumpisa natin sa 1 John with my dear friends. In John, bagamat si Jesus is speaking in John, yet there is a reason why John quoted him verbatim. Kasi sa ibang mga Gospels, hindi naman pinakita na ganito eh. So tingnan natin. John 14:15, inumpisa niya doon na, if you love me, keep my commandments. Pagka tinalakan natin ng John chapter 15, look at this. Ilang beses niya paulit-ulit na sasabihin yung salitang friends. My commandment is this. Jesus is talking. Love one another just as I love you. Magkaminsan, ang ginagawa natin, bakit hindi niya ginawang past tense yung just as I loved you? Bakit ginawa niyang present pa rin yan, just as I love you? Kasi nga, patuloy yung pagmamahal ng Panginoong Jesus sa atin. Patuloy yung pagmamahal ng Panginoong Diyos sa atin, just as I love you. You're loved and you remain to be loved by God, even as I speak. The greatest love you can have for your friends is to give your life for them. And pinakita ng Panginoong Jesus na ibinigay nga niya ang kanyang buhay para sa atin, yet hindi natapos doon. Na matapos niya ibigay kanyang buhay is He stopped loving us. Kundi patuloy. Kaya nga, makikita natin yung present progressive, magkaminsan na ng mga mababasa natin, na makikita natin na inibig ka nga, pero patuloy ka pa rin niyang iniibig, patuloy ka niyang minamahal hanggang magkaroon ito ng katuparan pagkikita natin. Or kahit na through all eternity, pagkakapiling na natin siya sa kanyang inihandang tahanan. And listen, napaka-rich ni John sa mga bagay na to. And he even said, Jesus even said, and John quoted him when he said, you are my friends if you do what I command you. If you love me, keep my commandments. And you are my friends if you do what I command you. Sa iba, tinatawag nila ito na conditional, pero hindi po conditional itong bagay na ito. Ipinapakita lang na yung ginagawa natin, yung outcome ng buhay natin. Kaya nga, sa 1 John, makikita natin, if we say that we have no sin, we deceive ourselves. If we say that we are in the light, as He is in the light, then we have fellowship one with another. Pero sa ibang mapag-aaral po yun. Hindi po condition itong bagay na to. Magpapatunay lang that indeed we are friends if we do what He commands.
Indeed, we are friends. Mapapatunayan natin sa buong mundo because of the life that we live. Kakikitaan nga ng outcome yung buhay natin kung either we love Him or not. At ang bukod tanging patunay niyan, evidence ika nga, is how we live. And listen, tuloy pa ni John, quoting Jesus, that is, I do not call you servants any longer because servants do not know what their master is doing. Instead, I call you friends because I have told you everything I heard from my Father. Love. Love for friends. Relational kind of love. Ito ang pagtalakay naman ni John in making the invisible visible. Friends. In his gospel and his writings, John is heavy on this relationship. So makikita natin, ano nga ba ang pagtingin ni John sa kanyang mga kaibigan? As we all know, si John is one of the 12 na ginawang apostle. Hindi lang yan, tinatawag siya na he is part of the inner circle. Kasama ang kanyang kapatid na si Santiago o si James, ang inner circle talaga, out of the 12, may tinatawag na inner 4, Peter, Andrew, James, and John. Pero out of the 4, meron pang tinatawag na inner circle, na itong tatlong ito ang kasama ni Jesus doon sa transfiguration, kaya makikita natin how close he is with the Lord, and paano kaya yung bond na buo between him and his brother and between him and Peter also. So, titingnan natin maigi paano ipapakita ni John ang pagmamahal sa isang kaibigan. And we will be looking at this thing. So, by the time na nasulat ang John, around 85, at ang Apocalypse, mga around 90 or 95 AD, si John na lang ang bukod tanging buhay na apostol. The only living apostle at that time. Most of his friends, contemporaries, are gone. And there are rumors, at marami nagsasabing ngayon lang nauuso daw ang fake news, matagal na. Kahit ngayong good news, pinapalitan na nila ng bad news. There were rumors that are naririnig din ni John. And some are hurtful. Some are hurting him because naalala niya, hindi gan pagkakakilala ko sa kaibigan ko na to, hindi gan pagkakakilala ko sa namayapa. And there are some heretical views also about the good news. Binabago na ang good news. Kaya nga, sabi ni Apostol Pablo, which is not another gospel, but some are twisting it. Binabago ang ebanghelyo. Kaya nga ganun din ngayon sa atin, ginagawang conditional ang pagmamahal ng Diyos. Mamahalin ka ng Diyos pagka mabait ka lang. Mamahalin ka ng Diyos pagka nanatili kang tapat dito sa bagay na ito. Mamahalin ka ng Diyos. And a lot of things, sunod-sunod na yun dahil lang sa mga fake news na to. So, isipin na lang natin, ilang taon na nawala si Peter, si Paul, ilang taon na nawala si James, ilang taon na nawala, and siya lang natitira. At maririnig niya ang mga kwento-kwento, mga ugong bulungan patungkol kay Pedro. Kaya mapapansin natin, ang ini-emphasize niya lagi is love one another. Kung mahal mo ang isang tao, hindi mo siya sisiraan. Kung mahal mo ang kapatid mo, hindi mo siya sisiraan. Kung mahal mo ang mga taong ito na you share the same Savior, you share the same Lord, you love them. At hindi mo talaga iisiping siraan sila. Pero maraming nangyayari, Kasi naging exclusivist tayo. Kasi yung point of view natin hindi makita ng iba, so we call them names. Or we are being called by names and branded heretic sometimes, or branded liberals, conservatives, and any other thing. Except brother.
Yun ang nakakatuwa. So, makikita natin, bagamat hindi ito yung main objective ni John, na ipakita yung pagmamahal sa kapatid at sa kaibigan, it is evident in all his writings, kung inyong mamarapatin na pag-usapan natin. So, let's take for example, yung John Gospel niya. When he said Jesus did many other miraculous signs in the presence of his disciples, which are not recorded in this book, particularly sa book of John, sa Gospel of John. Hindi yung book na hawak natin na news or yung book na hawak natin na Bible or the New Testament. Particular dito is yung Gospel of John. And the purpose is this. These are written so that you will put your faith in Jesus as the Messiah and the Son of God. And that believing in Him, if you have faith in Him, you will have true life. That is his conclusion sa kanyang gospel, sa John chapter 20, verses 30 and 31. It would have been a great place to end. Bakit? Sapagkat ito ay perfectly worded conclusion sa isang napakagandang gospel. Or sa isang napakagandang synoptic gospel na sinasabi. Yun yung pagkakakilala ni John at yun yung purpose ni John, that these are written so that you may believe in Jesus being the Messiah, the Christ, being the Son of God, and that believing in Him, you will have eternal life. Perfect place to end. Yet, if he will end in John 20, alam niya rumors and fake news. Alam niya may mga ugong-ugong balita dito, chismis dito, chismis doon, na nangangailangan na sagutin. At ano to mga chismis na to? Ang iba nagsasabing, Highlander si John. Immortal ba si John? Ilang taon na si John? Oo, pinakabata siya sa lahat ng mga apostoles, pero ilang taon na siya? At 90 AD? Or 85 AD? 200 AD? Higit na siya. At ang iniisip nila, kasi sabi ng Panginoon, hindi siya mamamatay hanggang pagbabalik niya. Which is unfounded, or which is, yun ang pagkakaintindi ng iba. So, kailangan niyang i-clarify yon. The next one na kailangan niya i-clarify also is this, may ugong bulungan din kasi na sinasabing, teka muna, anong nangyari doon sa disciple that denied the Lord thrice? At marami na ang sumusunod din doon na nagsasabing, wala na yon. And so marami nagko-question sa kanilang faith. Hindi ba siya ang binigyan ng key para buksan ang kaharian? Hindi ba siya ang binigyan ng authority to bind and to loose? Ay, anong nangyari sa kanya? So, kailangan talagang sagutin ito ni Apostol Juan dahil nga fake news are creeping in the church and fake news are being propagated. And so, bagamat tapos na dapat, sa ganang akin, ang kanyang gospel with the conclusion dito sa verse 30 and 31, it was a must for him na for the love for his friends, John wrote the 21st chapter of his gospel. Para lang mawala ang lahat-lahat ng mga bumabagabag sa isipan ng mga kaibigan niya. Para lang mawala yung mga hindi tamang pagkakaintindi at pag-aakusa sa isang kaibigan din niya. That means si Pedro. So it was really needed na isulat niya ang chapter 21. So be with me in chapter 21 of John as we will look into it, answering these questions that are left unanswered. So talakayin po natin to and let's see the invisible becoming visible with John 21.
In verse 1 it says, after this, Jesus revealed himself again. Parang nag-uumpisa si John ng bagong kabanata or bagong kwento, how Jesus revealed himself this time. Ibig sabihin, hindi ko natalakay ito sa mga naunang nasabi ko na kasi nag-conclude na talaga siya sa chapter 20, pero he revealed himself this way. So, magkukwento siya sa atin. This will be his narrative. Simon Peter, Thomas, called the twin o Didymus, Nathanael of Cana, Bartholomew ang ibang ginamit dyan in Galilee, the sons of Zebedee, meaning si James at saka si John, and the two others of his disciples were together. Simon Peter said to them, I am going fishing. Dahil nga ang first love niya is fishing, dahil nga ang kanyang hanap buhay talaga, ang kanyang profession talaga is fishing. So, nung mawala ang Panginoong Jesus at mawala yung sinamahan nila for 3 years, revert na siya sa kanyang dating sarili. And this time, sabi nung mga kasama niya, they said to him, we will go with you. They went out and got into the boat, but that night they caught nothing. Kung isa ako sa mga apostol o isa ako sa mga alagad, dahil ito rin halos na team, ayon sa mga naunang narratives, na magdamag silang na malakaya, pero they caught nothing. When was the last time na na-zero ang isang mga mamalakaya o ang isang mangingisda? When was the last time na wala talagang nahuli? It's a lake, hindi siya ocean, And alam nila kung gaano kadami ang mga isda doon. Pero alam din nila that there was an instance dati na wala talaga silang nahuli. And just as the day was breaking again, before the break of day, alas 4 kaya, alas 5, Jesus stood on the shore, and yet the disciples did not know that it was Jesus. Listen, may mga déjà vu dito, may mga bagay-bagay dito na makikita natin. And nakakatuwa, papakita ko sa inyo, ano kaya yung magiging damdamin natin if alam mo na, nangyari na sa akin to minsan na wala akong nahuli. Nangyari na sa akin to minsan na, sa atin minsan na ganito. Pero hindi pa to sumisipa yan sa isipan ng mga alagad. And verse 5, sa pampang, Jesus said to them, children, do you have any fish? And they answered him, no. Sa ibang mga translations, ginamit niya doon is little children. Ang iba naman, ang CEV, friends ang ginamit niya. Tiningnan ko yung kanyang Greek, hindi kasi friends ang ginamit, kundi paideia. Ibig sabihin, children, so manatili tayo doon at hindi natin ipagpipilitan yung friends. Do you have any fish? That reminds me, again, do you have any fish? Nagtanong na yun minsan na. And they answered him, no. And he said to them, cast the net on the right side of the boat and you will find some. Kung ako si John, sasabihin ko, nangyari na sa akin to noon. O kaya si Pedro, sasabihin niya, magdamag na kaming namamalakaya doon pa sa laod, pero wala nga kaming nahuli. Pero dahil sinabi mo, so gagawin namin. Yet this time, sumunod na lang sila, no? Hindi sila nag-offer ng anumang resistance doon sa sinabi niyang, cast on the right side of the boat. So they cast it, and now they were not able to hold it in because of the quantity of fish. Ilan nang paulit-ulit? Hindi nakahuli yung pagtatanong, and then ito, cast on the right side of the boat. And then ito na naman, yung hindi mabilang muna or sa yung bountiful catch.
Nangyari na sa atin yan dati. They should have been thinking of that. Pwede na sana nilang sabing, teka muna, parang nauulit itong karanasan na to. Yet, ituloy pa rin natin. Sa verse 7, isa sa kanila ang nakarealize nito. That disciple whom Jesus loved therefore said to Peter, the beloved disciple said to Peter, it is the Lord. Ewan ko kung nilakas niya o binulong niya kasi mapag-isip ito eh. Bagaman siya ang pinakabata sa grupo ng mga apostoles, siya yung first na nakaka-discern. Sabi niya kagad-agad kay Peter, it is the Lord. Peter, nung marinig niya, tingnan niyo kung anong gagawin ni Peter. Alam natin na compulsive itong si Pedro. Alam natin na kung ano mang maisipan ni Pedro, kagad-agad niya gagawin. Alam natin kung paano mag-react si Pedro. And this time, when he heard that he is the Lord, when Simon Peter heard it, unang-una niyang ginawa is, naglagay muna siya ng kanyang balabal kasi nakahubad siya. And then, he threw himself into the sea. Nung malaman niyang si Jesus yung nasa pampang. Kaya naiwan tuloy ang ibang mga disipulo na magbitbit ng net, na humila ng net. The other disciples came into the boat, I should say, dragging the net full of fish, for they were not far from the land, but about 100 yards off. So, ibig sabihin, siguro, hindi rin kalaliman kagad-agad, or 100 yards off. Malayo-layo pa rin yan. Yet, nauna nang bumaba si Pedro at nauna nang pumunta si Pedro sa pampang. When they got out on land, they saw a charcoal fire in place with fish laid out on it and bread. That reminds us of something. The night that Jesus was arrested, there was a charcoal fire in place kung saan nagpa-warm yung mga nandoon sa court. Kung ako si Pedro, siguro maalala ko, teka, nangyari na sa akin ito noon. Charcoal. Fire in place. Ang isa pang bagay na dapat natin makita, mayroon na ring iniihaw na fish ang Panginoong Jesus noon at mayroon na rin siyang bread. Naka-ready na. So, verse 9 and verse 10 says, Jesus said to them, bring some of the fish that you have just caught. Dagdagan natin to. So, magbitbit pa kayo dito, magdagdag tayo nang ilalagay natin dito. And look at this. Again, pagiging compulsive na naman ni Simon. So, Simon Peter went aboard and hauled the net ashore. Nakarating na sila sa pampang yung mga disciples, pero yung net, ando dun pa rin. So, hinila na ito ni Pedro. Si Pedro na ang nangahas na manguna na naman noong gawaing ito. And it was filled with large fish, 153 of them. Nabilang pa, natandaan pa talaga ni Jen kung gaano kadami. And although there were so many, hindi napunit ang lambat. The net was not torn. And so Jesus said to them, come and have breakfasts. Now the disciples dared ask him, who are you? Because they knew it was the Lord. So maaaring pagbaba ni Pedro, matapos sila makahuli ng madami, nagtaka sila, saan mo sa pupunta yon? And John must have told them, it is the Lord. Kaya ngayon, nandoon na sila sa pampang, alam nila na it is the Lord. At maraming déjà vu, maraming mga nauulit na mga bagay-bagay. At ang sinasabi nga, it is the third time that the Lord appeared to His disciples. So, isa na naman ang mapapansin natin. Jesus came and took the bread and gave it to them. Sino ba hindi makaalala nung hatiin niya ang bread tapos ibinigay niya? That reminds them of, teka muna, ginawa niya ito
Pentecost ba? Ginawa niya ito of the unleavened bread. He took the bread and gave thanks and gave it to them. Ilang paulit-ulit na mga insidente ang chapter 21 that is so rich. Kaya nga sabi ko, relational, kung si Jen ang magsulat, tapos papakita niya about love, makikita din natin that everything na siniksik niya dito sa chapter 21 ay may pinaghuhugutan. At ito'y dahil pinapakita din niya para sa kanyang mga kaibigan. Let's move on. Sa verse 15, matapos silang kumain, when they had finished breakfasts, Jesus said to Simon Peter, Simon, son of John, do you love me more than this? Marami ang nagsasabi na yung paggamit ng Panginoong Jesus sa salitang love ay agape, pinakamataas na uri ng pagmamahal o pag-ibig na walang hinihinging kapalit. Tinanong niya straightforward si Peter, Peter, mo ba ako agape more than this? Siguro tinuturo niya yung more than pamamalakaya. More than this, more than your friends, more than this, more than itong pagkain o itong mga bagay-bagay na nangyayari sa paligid mo. At nakakatawa yung sagot ni Pedro. He said to him, yes, Lord, you know that I love you. Makikita natin yung love na ginamit ni Pedro this side or this time is phileo. Pagmamahal sa isang kaibigan. At sinasabi niya, alam mo naman, Lord, na mahal kita. Alam mo naman, Lord, na mahal kita bilang kaibigan. You're a good guy. You're such a nice guy that mahal kita bilang kaibigan. And Jesus said to him, pakainin mo ang aking kawan. Feed my lambs. So, the next one, he said to him a second time, Simon, son of John, do you love me? Sinabi mo kanina, phileo, mahal kita bilang kaibigan. Okay, sige. So, mahal mo ako. Simon, son of John, do you love me? Hindi na niya sinabing more than this, more than you love your friends, more than you love your brothers, or more than you love your occupation. Plain lang. Do you love me? And agape pa rin namit ng Panginoong Jesus. And he said, binibigay ko sa iyo. Alam mo namang mahal kita bilang kaibigan. And he said to him, tend my sheep. Alagaan mo ang aking kawan. Alagaan mo ang aking mga tupa. Ang una, feed my lambs. Ngayon ay tend my sheep. Alagaan mo sila. Love. Personal na relasyon. And maaari nag-iisip na si Pedro. The third time he said to him, Simon, son of John, do you phileo me? Kung hindi kayang umabot ni Pedro sa pagmamahal na ipinagkakalob ng Panginoon kasi ito yung unconditional love, ito yung agape, pinakamataas sa uri ng pag-ibig. This time, on the third level, sinabi ni Jesus, okay, Simon, kung hanggang dyan ka lang sa phileo, then kahit i-check mo ninyo ito, the third time Jesus asked, Simon, son of John, do you love me as a friend? Phileo na rin ginamit ni Jesus. Ibinaba ni Jesus yung kanyang standard. Ayaw mong umangat, Peter, sasalubungin kita kung saan mo ako pwedeng mahalin. Galing. And Peter was grieved because he said to him the third time, do you love me? And this time, alam niya kasi phileo ang ginamit. And marami siguro naglaro sa isipan ni Peter at the time. 3 times I have denied him. 3 times hindi ko inamin nakakilala ko siya. 3 times I have denied him before tumilaok yung manok. And these are the things
na siguro nanunumbalik sa isipan ni Simon, ni Pedro. Na nung una nagyayabang siya, kahit lumayo man lahat-lahat, mananatili ako sa iyo. Mamatay man lahat-lahat, mananatili ako sa iyo. He has made those promises and those boasting before. So this time, Jesus faced him sa kanyang level at sinabing, Simon, son of John, do you love me as a friend? So nawala na yung pagyayabang niya. Peter was grieved. Naalala niyo yung mga panahon na nagyabang talaga siya. Naalala yung panahon na talaga yung sinasabi niya, kahit na lahat-lahat na tumalikod kay Panginoon, andi dito pa rin ako. Naalala niyo yung kanyang panahon na ipinagkaila niya ang kanyang Panginoon. And he said to him, tingnan niyo maigi, Lord, alam mo lahat-lahat. You know everything. Alam mo ding mahal kita. At ang nangyari, sabi sa kanya, feed my sheep. Because of this, makikita natin that Peter was reinstituted to who he is. Na hindi alam ng lahat-lahat ito noong unang siglo. Nang iniisip lang ng iba, anong nangyari sa kanya? Nagtatanong lang yung iba. Ito na ngayon yung kasagutan doon sa katanungan na yon. And verse 18, mababago na rin yung paniniwala natin kay Pedro because Jesus said, truly, truly, I say to you, when you were young, you used to dress yourself and walk wherever you wanted. But when you are old, you will stretch out your hands and another will dress you and carry you where you do not want to go. That is to show what kind of death he was to glorify God. At nalaman natin na siya yung bukod tanging isa sa mga apostoles na ipapako din sana sa cross para sa kanyang kamatayan. Pero ang kanyang kahilingan ay, he is not, ang sabi niya, I am not worthy to die like my master. Kaya ang ginawa sa kanya, ipinako siyang patiwarik. Ang kanyang dalawang paa ang nasa taas, ang kanyang ulo ang nasa baba. And Jesus said, follow me. Kaya nga, maraming mga heading sa iba't ibang mga Biblia natin, this is the reinstatement of Peter. Sa ganang akin, ito naman yung pagpapakita ni John ng kanyang pagmamahal kay Peter na ayaw naman niya na madungisan ang pagkakakilala nila kay Pedro at sasabihin, yung disipulo o yung apostol na ipinagkailang kanyang Panginoon. Ngayon pinapakita ni Juan kung papaano siya pinanumbalik ng Panginoon sa kanyang dating kalagayan. And maaaring marami din ang mga nagsasabi noon ng hindi magagandang bahagay patungkol na kay Pedro, pero this time John is making the record straight and he is standing for his friend Peter. But again sa verse 20, may nabago ba kay Pedro? Alam natin impulsive na apostle na to. Peter turned and saw the disciple whom Jesus loved following them, the one who also leaned back against him during the supper and had said, Lord, who is it that is going to betray you? Yan ang tanong dati ni John. But this time nakita ni Pedro, kaya sabi ni Pedro, Lord, what about this man? Anong gagawin mo naman sa kanya? Kung ako mamamatay, o kung ako bibitayin ng patiwarik, what about this man? And Jesus said to him, if it is my will that he remain until I come, what is that to you? Again, yung invitation na follow me, you follow me. Wala nang dapat isipin doon na iba. You follow me. And you have decided to follow me, then so be it. Sa 23, ito na ang sinasabi ni John. So the saying spread abroad among the brothers that this disciple was not to die. Yet Jesus did not say to him that he was not to die, but if it is my will
that He will remain until I come, what is that to you? Nakakatuwa. Siniksik ni Apostol Juan ang lahat-lahat ng mga bagay-bagay. Sinagot niya lahat-lahat ng mga katanungan sa isang kapitulo lang para sa kanyang mga kaibigan. He made the record straight para sa kanyang mga kaibigan, in defense sa kanyang mga kaibigan, para doon sa magtuturo ng fake news, in defense of the good news. Kaya yung kanyang last verse, ang sabi niya, this is the disciple who is bearing witness about these things and who has written these things, and we know that his testimony is true. Now, there are also many other things that Jesus did. Were every one of them to be written, I suppose that the world itself could not contain the books that would be written. Kung talagang mamarapatin, marami pang pwedeng isulat na buong mundo man ay hindi magkasya kung isusulat lahat-lahat ng mga bagay-bagay na ginawa ng Panginoong Hesus. Parang inulit lang chapter 20, verse 30 and 31. Ano? It rings a bell. And in making the invisible visible, nakita natin na yung approach ni John concerning love is relational. For his friends, for his children in the faith. And para kay John, love is corrective. He corrected the rumors and fake news about Peter, about him. He made the record straight. Redemptive also. Ipinakita ni John that Jesus' love, hindi lang siya redemptive, kundi Jesus will seek you at your own level. Kung si Pedro, yung pananampalataya ni Pedro, ibinalik niya ulit. Hindi lang yon, hinarap niya o sinalubong niya si Pedro kung nasaan si Pedro. Peter cannot go as far as agape at that time. Ang gusto lang lagi ni Peter ay hanggang dito lang siya sa Phileo. So Jesus bumaba ng kaunti at sinabing, do you love me as a friend? And reinstated Peter. Not only that, reflective din. Love is very reflective. Sa chapter 21, makikita natin may mga reflections, pabalik-balik, maalala nila, okay, nangyari na sa atin ito. Nangyari na hindi tayo nakahuli. Nangyari na sinabing itaktak mo sa right side. Nangyari na muli ay hindi nila maiahon halos yung mga nahuli lang isda. Nangyari na ulit yung uling, burning charcoal. Nangyari na ulit yung pagbibigay sa kanila ng bread and a lot of things. So, maalala nila yung napakaraming mga bagay-bagay. Yet, ang isang reflective ng talaga namang hindi natin makakalimutan is that yung love one another as you have heard from the beginning. Tuning ang multifaceted pagka-love ang topic. Kay John, ang kanyang relational approach on love is likened to a mother's love. O nga naman, mother's love is corrective. Itutuwid ka niya talaga pagka mali ka. Anak, itutuwid ka talaga. Redemptive. Kaya-kaya niyang magpatawad, kaya-kaya niyang mahalin. Only a mother could love. A face only a mother could love, sabihin pa. Or a sin only a mother could forgive. And reflective lagi. Tanong mo nanay mo, tanong mo ang nanay, mother mo, maalala niya lahat-lahat. Nung ipanganak ka, maalala niya kung ilang pounds ka noong lumabas, maalala niya kung anong mga meron sa'yo. And that is from the very beginning. Nakakatuwa at napapanahon na napag-aaralan natin si John sa special na okasyon na kagaya nito. Kaya, as we look
on dyan, in making the invisible visible, may we reflect also on the love of every mother given to their children. Happy Mother's Day po ulit. Muli, ito naman po ang inyong lingkod, Jose Reboy Perez Cariaga. Nagpapasalamat po sa pagsama niyo sa akin ngayong umaga. Sana ang pagpapala ng dakilang Diyos ang sumasa atin. Anong oras, anong araw, anong pagkakataon man niyo mapanood ang broadcast na ito, pagpapala po sana ang sumasa atin. Salamat po. To God be the glory.